Passway. Kaya kunin mo na lang sa labas para hindi naman passway. Para wala ng passway. Kunin mo dun sa ano. Saya ka eh. Tapos kunin nyo sa labas lang ng gate para wala ng passway. Sabi yan lang ako sa kunin sa CCTV para ano? Sasalpa ko, babato ko lang yan, pasok na yan eh. Break time mo na. Ikaganong ko lang yan, oh. Pasok ka agad yan. Kailangan ko may
Safe na eh. Pumasok ka agad. Ano pumasok agad? Eh, maluwag ng butas ng ano eh. Maluwag ng butas ng hintay niya. Ha? Dito, maluwag dito. Kaya nga, maluwag na. Sigurado Tama yung ano.